services Calibre. Yun. Sir, ito yung fan motor mo, sir. Gumagana na, oh. So, gumagana na rin yung compressor mo. Nirelease ko na lang to para matisting natin ng maayos yung fan motor. Yun, oh. Oh, mahina ikot niya. So, lalakas yan pagka mainit. Kasi full DC yan, eh. Tingnan natin, ha. Pag bumirit na siya, tingnan natin. Oh, yan, oh. Palakas, oh. Oh, palakas ang ikot niya dahil bumibirit siya ang compressor. Ayan, oh. Oh, palakas yan. Oh, yan, malakas na. Oh, yan, bumirit na yung fan mo, sir. Oh. Pagka tumatagal siya, pag nag-i-speed yung compressor, mag-i-speed din yung fan motor mo dahil umiinit na to. So, okay na yan, sir, oh. Oh. Yan, oh, malakas ang ikot, oh. Oh, tuloy-tuloy ng ikot, sir, oh. Oh, yan. So, ayos ito, sir, yan, oh. Ganda na ng ikot, oh. Lakas na. So, ang problema nito, gumagana lang compressor pero hindi gumagana yung fan motors. So, yun, okay na. Oh, i-off muna natin. I-off. Naka-off na yan. Naka-off na yan. Yan. Yan, ayos. Ayos na, sir. Yan, naka-off na rin ang fan. Okay.